Buskol. Bike check tayo ngayon. Welcome to my channel. Ito yung MTB na ginagamit ko sa Ahon, Lusong, Banayad o Patagman. Ito yung ginagamit natin. Old model to ng Giant. Hindi siya masyadong kagwapuhan. Ayan. Kagaya ng may-ari. Pero may dating. Yeah. Oh my God! Wow! Okay, bago natin simulan, intro muna tayo. Okay po, ito po yung aking ginagamit na MTB. Bike check po natin siya. Old model po siya ng Giant. Ipapakita ko po sa inyo yung itsura niya before ko siya i-upgrade from 26R to 27.5. In-upgrade ko din po sa kanya yung dati siya ay rim brake. Ginawa ko po siyang disc brake, hydraulic. Ayan po. Tapos yung kanyang cogs, ginawa ko po siyang 9 speed na dati ay 7 speed. Papakita ko po sa inyo yung itsura niya before ko siya i-upgrade. Okay po, ang model po nitong aking MTB ay old model Giant Rebel 2 2017. Ayan po siya, medium size po ang kanyang frame. Medium size po ang kanyang frame. 26R po siya, pero nagkasya po yung 27.5 na wheelset natin na binili. Ayan po, ang kanyang frame po ay alloy, iwas kalawang po tayo. Ayan po ang kanyang frame. Kung mapapansin nyo po yung kanyang kable ay nasa labas, hindi gaya ng mga bagong frame ngayon na naka-install na po sa loob yung mga kable. Ayan po, saktong sakto lang po yung kanyang taas sa height ko na 5'7". Tignan po ngayon tayo dito sa seat post. Ang seat post ko po ay Giant Sport. Ang size po niya ay 30.9 diameter. Naka quick release po siya ng lock. Akyat po tayo dito sa saddle. Ang gamit ko po sa saddle ko ay Giant Connect. Ayan, umulan umaraw, subok po itong aking upuan na to. Maganda po siya, no? Walang papasukan ng tubig sa kanya, no? Ayan. Punta po ngayon tayo dito sa taas. Dito sa ating stem. Ang stem po natin dito ay Fire Eye ang gamit natin, mga master. Alloy siya. Ayan. Medyo nagpipink ang kulay niya, no? Opo. Ayan, dito tayo mga master sa handlebar. Ang handlebar na gamit natin ay 4 years. Alloy din siya. Size 32. Tama-tama lang yung wide sa akin. Komportable naman ako sa pagkakahaba ng wide niya, sa haba ng manubela ko. Hand grip po ay Fire Eye. Papalit na rin po ako ng hand grip kasi ubos na ang ating hand grip. Hindi pa po dumadating yung ating order, pati po ng ating seat post kasi marami na pong gasgas. Order natin, hinihintay na lang po natin. Punta sa ating shifter ay naka Shimano Sierra tayo. Ayan po, 3x9 po ang gamit natin. Ayan. Punta po tayo sa brake. Naka Zoom hydraulic brake po tayo. Ayan, medyo mura siya kaysa dun sa Shimano. Ayan po ang ating brake. Zoom po tayo, hydraulic. Ayan, pwede na rin, medyo gwapo-gwapo na rin po. Punta tayo dito sa fork, mga sir. Ang gamit ko pong fork ay SR Santur. Ayan, M3010 63mm travel. Ayan po, maganda naman po lumaro. 26R po siya. Ayan po. Pero kagaya nga po na sinabi ko, sinalangan natin ng 27.5. Ayan po, may konting espasyo pa dito. Saktong-sakto lang. Tumaas nga lang po siya ng konti, tsaka bumigat. Ayun.
Okay. Sa wheelset po tayo. Ang wheelset ko po ay ang gamit ko sa wheelset natin ay sa rim natin ay RT RC3. Alloy po siya. Ayan. RT RC3 po ang gamit natin. 24 spoke lang po siya, no? 7 bearing. Loud hub na rin po siya. Ayan po, loud hub na rin. Mura lang po siya, no? Pero ano yata, out of stock na ngayon yan. RC3 na yan. Okay. Punta po tayo sa aking rotor. Ang gamit ko po sa aking rotor ay B-Steo 160mm po ang size niya. Ayan po, kularan ng binili ko para alterno sa kulay. Punta po tayo dito sa sa ating tire. Ang tire po natin ay Maxxis Silk Shield. 27.5 po siya mga master by 1.95, 65 PSI, pero hindi po natin sinasagad ng 65, 45 to 50 lang yata ang nilalaro natin ng hangin. Kahit din kasi pag sobrang tigas. Dito tayo sa crankset natin. Dito po tayo sa crankset. Ang gamit ko pong crank ay Shimano FC M371. Ayan po, 3x po siya, no? 3x. Ang teeth po niya ay 22 by 44 teeth. Ayan po. Dito po tayo sa pedal. Ang gamit ko pong pedal ay BB Max Fly po siya. Alloy din po siya. Taiwan made. Ayan po. Maganda po ang kapit sa sapatos. Okay. Dito po tayo sa front derailleur. Ang gamit ko po sa front derailleur ko ay Shimano rin. Shimano Acera po. Ayan po. Medyo luma na pero maganda pa naman lumaro. Ayan. Sa rear derailleur natin, ang gamit ko po ay Shimano Jore. Ayan po. Maganda pa siyang mag-shift. Luma na rin po siya. Tagal na niya. Sa cogs. Cogs po natin ay Shimano HB400. Stainless din po siya. At ang teeth niya ay 11 to 34 teeth. Ayan po siya. 9 speed po siya, no? 9 speed. Sa chain, ang chain ko po ay KMC S6. Ayan po. Stainless din po. Pinili ko yung medyo yung may kulay na ganyan, medyo magandang tingnan, ano? Medyo tumerno siya dun sa tatak ng Maxxis na ganyan. Ayan. So ayun po siya. Old model ng Giant. Okay na rin po. Pwede na rin. Maganda namang iahon. Yun lang po. Maraming salamat sa panunood. Okay po. Ayan po ang aking Giant na ginagamit sa ahon.